Sulatan sa Papa, one of the best DJ from MOR 97.1. Idol to actually, Papa Malecturan. Hinay. Indonesia Wi-Fi. Wi-Fi kusog. Nagpanagan akong so din sa ako ang siwa sa kayo. Ano managan na mga mo sa pagkakam? Ay, ako ko siya di ko kalimutan rin ng kakay na ako yung MX siya kakarili. Ano yan yung makita ko yung sa MX din? Nagkasulang mo rin sa una niya. Makuha ko may basikado na po yan. Lukot din na naman rin. Tinsayahan si mo yan. Umagas na ka po. Tagulang na yun yan, lahat na tanaw na. Wala ka na rin siya doon, nilakaw at pagkaganang ka, ginawaya na. Tinsayahan. Cleaning. Karoon na dito, Tinsa. Cleaning. Si Cleaning? Nakuha ka yung Cleaning? Ano ka? Kung sino pa kayo birthday? Ang Musa. Aking ka doon yun? Oo. Jennifer. Jennifer nga. Nasaan Jennifer nga? Pag-iinay. Hindi ko niyagin sana. Nagpagay sila, strike or pedestrian. Hindi ka matanaw, oo. Nagagawin tao sila kaya nila sila, nagkimingaw sila kaya kasagana ko na makita sila ng video sa YouTube. Sinoon na. Sinsya kayo mga nagpawahin inisyon kay Pinoon, ika nag-trending ang video sa Pitalo sa Fernando, niabot ng 6.8 million. Salamat kay ha! Salamat kayo sa subaybay ninyo. Ano hinok na kagabi na isyo, ang target ko namin karoon tanig sa Dusi. Oo, tinawag. Kaya hindi ka Dusi, mula kami ni Puhol, unta, hindi ka Duipi. Oo. Kaya hindi ka Duipi, ako sa Nagbuloon, walang karoon na nila ng Kalinawan. Pero pa dahil na itong Kalinawan. Hindi ba naman isyo, naghanang bata na rin? Grabe, pagdokto ko sa daw, hindi ba yung pati? Hindi, nakakala ko kung siya Juliet. Oo. Ano yung barangay nakaka sa unang gamay ng itong bata? Siya kung sabihin ko na. Karoon na, naghanang bata. Ito ba si siya Juliet? Ang sabihin ko na. Natural nila ito siya, naghanang bata na rin kay makatilaw ng ilami kung ang siya. Kung hindi ang bata siya. Dalihan ba yung bata? Karena dito, di ba kung kinsa na anak? Kinsa na anak? Anak na yung balik agad? Anawang tuhod, berkating. Katawa-tawa pang kaklaro, pagbubugbog. Kinsa na anak? Uy, malinasay na anak. Ano, wala natin malinasay? Anak ilong, or doon